Hello everyone! Si Susan Cabuay ulito for another video tutorial dito sa ating Teach Me How YouTube channel, kung saan ang pinag-uusapan natin ay investment, negosyo, at yung mga bagay na makakatulong sa atin para mag-transform at mag-level up ang ating financial status. Okay, so kung napadaan ka lang sa aking channel, please make sure to subscribe and pakihit mo na rin yung bell icon para wala kang ma-miss. Okay, so today's episode, ang pag-uusapan natin ay very exciting at napaka-interesting. Okay, especially sa panahon ngayon. So, ito yung simplest form of saving money. Okay, yung simplest way of saving money. Kung paano ka makakapag-save na ng pera na hindi mo kailangan na ikaw ay magkaroon ng malaking kita para makapag-save ka ng pera. Okay? So, umpisahan na natin. Ilang beses ka ba lumalabas ng bahay na hindi ka nagbe-breakfast o lunch man lang o kaya dinner? Alam mo ba na tuwing lumalabas ka, nagutom ka at walang laman ang tiyan mo? Instead of using your money dun sa purpose kung bakit ka lumabas, for example, merong importanteng bagay na bibilin mo kaya ka lumabas, ay napupunta siya sa pagmimerienda dahil syempre since walang laman ang tiyan mo, magugutom ka at pag nakadaan ka sa Jollibee, McDonald's o saan restaurant, syempre mapipilitan kang kumain. So, let's say, every time na kumakain ka sa labas, ang nagagastos mo is 500. At let's say also na 4 na beses sa sanlinggo ka kumain sa labas. So, sa loob ng isang buwan, 2,000 yung nagagastos mo sa pagkain lang sa labas na pwede mo namang isave yung perang yon at kumain ka na lang bago ka lumabas ng bahay. So, in a year, meron kang 24,000. Na nagagasto sa pagkain-kain mo lang sa labas. So, yung dala mong pera na intended for buying something very important, minsan nababawasan mo pa para lang makakain ka dahil nagugutom ka na. So, number 2 is magtanim sa bakuran. Napaka-importante na kahit maliit yung bakura natin, meron tayong kaunting tanim na gulay o prutas man lang na hindi na natin kailangan bumili just in case for emergency. Pwede na tayong pumitas ng kahit na anong gulay na galing sa ani mo. That way, makakatipid ka na di mo na kailangan mamasahe pa kung malayo ang palengke sa inyo or ang grocery store. So, pupunta ka lang sa likod na ng bahay mo, sa inyong backyard, at pwede ka nang pumitas ng gulay. Sariwa na yung gulay na pitas mo from your backyard, nakapatipid ka pa, di ba? Napakalaking katipira nun. Number 3 is reduce your vices or yung bisyo. Isa sa pinakamahal na bisyo is ang paninigarilyo. Bakit kamo? Dahil kung ikaw ay isang chain smoker, let's say 88 pesos na lang per pack ng Marlboro at nakakakonsume ka ng 3 packs in a week, that is 264. At iyon ay magiging 1,056 in a month at 12,672 in a year. Biro mo, sigarilyo pa lang, nakaka-spend ka na ng 12,672. Paano na lang kung higit pa sa 3 packs per week ang nakokonsume mo? So, ibig sabihin, wala nang matitira sa sweldo mo. At the same time, butas na yung bulsa mo, butas pa yung baga mo dahil alam naman natin na maraming diseases or deadly diseases ang nanggagaling na pinanggagalingan ang paninigarilyo. So, number 4 is magdala ng listahan ng bibilin sa supermarket o ito yung grocery list. Okay? So, napaka-importante na tuwing pupunta tayo sa grocery or sa supermarket ay meron na tayong dalang listahan para ma-avoid natin yung impulse buying. So, ano ba yung impulse buying? Ang impulse buying, ito yung wala sa listahan na isinulat mo prior sa pagpunta mo Ito yung mga item na pag nakita mo, kahit wala kang budget, bibilin mo. So, dito mo matetest yung iyong discipline sa paghawak ng pera. So, ito yung needs versus wants. So, ano ba yung kailangan mo na nasa listahan mo versus yung ano yung gusto mo. So, number 5 is avoid too much electricity consumption. So, hindi kailangan na lahat ng parte ng bahay ay may ilaw. Dito sa bahay namin, talagang pinapractice namin at sinasabi ko, pinapaliwanag ko sa aming kasama sa bahay na kung saan lang may tao, doon lang may ilaw para ma-reduce yung konsumo ng electricity. Madalas nga pag nakikita kong bukas lahat ng ilaw, tinatanong ko siya, may party ba? O kaya naman, kasosyo ba tayo sa Meralco? Para at least mabawasan yung pagkonsumo ng masyadong maraming kuryente. At minomonitor ko talaga yung kuryente namin monthly. So, kailangan hindi siya lalampas o mag-exceed ng 1,500. So, that's all we have for today, mga kapatid. Sana na-enjoy mo yung ating short video tutorial at meron kang napulot na talagang kapakipakinabang sa ating video. So, thank you for watching and I hope to see you again tomorrow. Okay, for another episode ng Teach Me How YouTube channel. So, God bless. Bye-bye.